I'm Connie and welcome back to my channel. Okay, so this time maghimo ko og Blueternate tea. Okay, now pwede siyang bugnawra like this one. Bugnawra ni siya, ibutang ra sa ref, then directly ra ang bag inom. Okay, so ano siya. So pwede rin naman siyang inom directly. Now, next is, ang aking buhaton is hot tea. Okay. Bata mo na ko siya o ininit. Okay, that one. And then, ato ni siyang humagon. Kanang mobalhin na yung color dito sa tubig. Tubig na siya. So pwede ni siya nimong butangan og this one calamanse. Pwede po nimong butangan og ang lakay calamanse, lemon. Okay, this one lemon. Akong gamiton is lemon. This one. Okay, so numag na siya. Kaya na siyang ibalhin ng iyahang color. Now, before that, ako ni siyang kuhaan o magkuha ko o kanyang palot niya. Akong ibutang diri. Serve as the lemon zest. Okay? Ang sa may purpose ani is aron siyang nilamot niya, lami siyang taste. Very nice taste and okay, that's enough. And then kani siya ako na ning kuhaon. Ayan. Then kaning lemon zest ako ni ihugang diri. Basta nice ang flavor, nice ang taste, nice ang smell. Basta na ay lemon zest. Okay, this time, ang butangan. So, ano niya siya? Now, pwede ni mong put doon ang usa ka lemon kung gamay ra ang imong lemon or jutay ra og juice. Nabot doon. Pero kung dako ang lemon and daghan po sa juice, so pwede na siyang tungom ra. Okay? So, ako ni gisala kay ang mapil ng liso. Okay. So, ako na siyang hotdo na lang kay jutay siya o juice. Okay, so this one. Now na anak ko hot tea. Hot blue tea. Okay, now you try to compare the color. Ano siya? Now this one here, it's either hot or cold, without any added lemon, and this one. So, pwede pa mo siyang butangan raani without any lemon. Now, you try to observe the color. So, this one is blue. From the color of the Blueternate blue. Now, kanina siya, as you look at this one here, mahimo siyang from blue to purple. Okay. So, meaning, after adding the lemon, the color changes to purple. So, this means that this blue tea is basic. Then, when added with the lemon, na-change yung color. Because, as we all know, lemon is acidic. Okay. That's na. Acidic. Acid. Okay, so this one here, butangan na o
honey. Okay. So, is it. So, this one. As I said, pwede ra pud ni siya bugnaw. Cold tea with lemon and honey. This one here, hot tea with lemon and honey. Okay, this one also, pwede siyang cold tea without any lemon and honey. Pwede ra po siyang cold tea with honey only, without any lemon. Okay, so ano siya. Now, wow, ang sarap. Okay, so the taste is very nice, very nice taste. You try. Pwede naman siyang imnon, buntag, or before you sleep. Kay kuan man siya kana tambal ang insomnia. Aron ka makatulog dayon. Then take note nga mo kani nga blue tea mo cleanse imong skin, bahayag imong skin. Malinaw imong pananaw. Then sa pailain. Thank you for watching. Please subscribe.